Mabango ang iniiwan nitong dala na nagbibigay linis at maiiwasan ang pagmamantika. Huwag na huwag itatapon ang pinakabalat ng orange, kalamansi at lemon. Dahil na rin all natural, organic, makakatulong lalo na rin sa odor. At heto nga yung sa akin, madami-dami ang aking naipon, kumuha ako ng paglalagyan. Pagkatapos, dito nga sa pinaglagyan, kumuha ako ng pinakabalat ng orange o kahit pa lemon o kahit pa kalamansi. Kaya't gayatin nga lang ito ng maliliit, depende po sa paglalagyan, depende na rin po ito sa inyo. Mas madami, mas mabango ang aroma nitong dala. Dahil siya na rin ang nagnu-neutralize lalo na rin sa pinakaamoy. Pagkatapos, kumuha pa ako ng tubig, 200 ml po ang aking inilagay dito. Nakadepende nga po sa dami ng ating kakailanganin yung ating gagawin. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng sukang puti, 20 ml po. Na mas tumatagal din talaga ang pinakaamoy nito na hindi basta-basta masisira dahil na rin sa suka. Na magagamit-gamit na rin to pang araw-araw. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng dishwashing liquid. Heto nga po ay nakadepende pa rin sa dami ng ating kakailanganin. Dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, all natural na rin to. Napakabango ng aromang dala na nagbibigay linis, walang sebo at dulas, lalong-lalo na rin sa ating mga kinainan. Dahil na rin sa mga pinagsama-sama natin, citrus nitong dala kasama ng suka na tumutulong na rin tong mag-neutralize, na nagiiwan ng malinis at sariwang bango lalo na rin sa ating hinugasan. Heto nga ang siyang magsisilbing panghugas na rin natin sa pang-araw-araw. Kasama na rin ang pinakabalat na ating ginamit, wag na natin itatapon yan, tumutulong na rin to dahil antibacterial na rin siya. Bukod sa disinfectant na rin siya, napakaganda panghugas pang araw-araw. Kitan sa if you like this video, thanks for watching.